na ang tindahan ni Aling Maria. Because you know I go to Palenque, Palenque. Each morning I go to Palenque. Hi! It's me, Aling Maria, and welcome to my channel. And today's video, gagawa tayo ng one-way dress. Sa lahat po ng mga kumare natin dyan na mahilig makipag-party, lalong-lalo na sa mga kikay nating mga anak, ayan, sa ating mga pamangkin na kailangan always on the go ang ating mga damit. Dahil itong one-way dress na to, paulit-ulit mo siyang maisusuot ng kahit anong okasyon. Dahil ito, marami kang magagawa dito. So, sa materials po, kailangan stretch na damit ang gagawin natin. So, umpisahan na natin ang paggawa ng one-way dress. I-fold ng doble ang tela. Hindi na ako gagamit ng pattern paper dahil same size lang ang gagawin kong sukat ng aking katawan sa front and back. At stretch na tela ang gagamitin ko. Nagsukat ako ng 6.5 mula sa center ng front ng tela at nagdown ako ng 1 inches sa shoulder para sa ating sleeve. At nagsukat ako ng full length ng aking dress depende sa haba ng gusto ninyo. At sa armhole ay nagsukat ako ng 6 inches. At sukat ng hips ang ginawa kong sukat, same size ng bust at waistline. Kortihan gamit ang French curve papunta sa sleeve. At paliit naman ang sukat sa ladlaran ng dress na may sukat na 7 inches. Ikat ng may half inches sewing allowance. Gagawa naman tayo ng sleeve. I-fold at nagsukat ako ng 6 inches mula sa center ng sleeve. Arm length kung gaano kahaba ang gusto nyo at 3 inches sa laylayan. Ruler ang ginamit ko pero mas magandang gumamit kayo ng malaking hip curve para hapit ang sleeve pag sinuot. Ikat ng may half inches sewing allowance. Gagawa naman tayo ng neckband. Sukat ng neckline ang kukunin natin. 6.5 at may haba na 12 inches. At nakapull pa din ang tela. Ikat ng may half inches sewing allowance. I-join ang shoulder both sides at i-side close. Same procedure lang sa sleeve. I-overlock lahat ng sides. After ma-overlock ay double fold
ng half inches ang ladlaran ng sleeve. I-attach ang sleeve sa body. I-double fold ang ladlaran. I-overlock ang joining ng sleeve. Pagdugtongin natin ang ginupit nating neckband. I-attach sa neckline. At i-overlock. At ito na ang ating finished product. Lahat ng ginamit ko ay nakalink sa baba ng description. Any question and suggestion, just comment down below.
magagawa ng ating one-way dress. Kung makikita ninyo, pwede na talaga siya sa lahat ng mga partihan. Ayan, pwede nyo ipanghiraman. Dahil isa lang naman ang size na ginawa ko. Sa medium size lang naman siya. So sa lahat po ng mga kumare natin at yung mga anak-anak natin, hindi nyo na kailangan bumili ng damit para lang makasuot ng napakadaming style. Diyan lang sa style ng damit na yan, sa one-way dress na ginawa natin, napakadami mo nang magagawa. So, ang magiging diferensya lang naman yan ay kulay, pero yung style, oo, walang problema, napakadami mong magagawa. Grabe. Sa lahat po ng mga pasyonista natin dyan na masyadong mahilig bumili ng mga maraming damit. Nako, ayan na po, wag na po kayong bumili ng maraming damit. Yung one-way dress na yan, napapanood nyo yan sa Facebook, ayan, sa lahat ng mga YouTube. Makikita nyo, ito, tutorial lang ang ibinigay ko sa inyo dahil gusto ko magkaroon kayo ng idea kung paano ito ginagawa. Napakadali lang po, napakasimple, ayan. At sa lahat po ng mga mami, ayan, gawin nyo po yan para makatipid po tayo sa lahat ng mga gusto nating puntahan ng mga party. Ayan, napakasimple at malinis ang pagkakagawa. Kaya sa lahat ng mga nagtitipid na katulad ko, sa panahon ngayon, ayan, kahit mukha kang hindi sosyal, wag mo mukha kang sosyal dyan. Kaya mag-like, mag-subscribe at pakiclick na rin ang bell icon para palagi kang na-notify sa aking vlog. And it's me, Aling Maria. Thank you for watching! Marie, Marie, Marie.